two self-friends. This one's suicidal, but you can't tell because he's chill. I don't feel so good, he says. His friend's like, what do you mean? And then he starts blebbing. And his friend's like, no. And he's like, goodbye, my friend. And then now he's a bleb. And his friend's like, why apoptosis? Why? West Virginia, Mountain Mama. Bakit dito si Moses? Ito na, abbreviation. Parkinson's are inside this group or family. Then we will deal with neoplastic diseases and with tumors in the nervous system. It's called your Sa Africa, daming mga batang walang halos makain. Anong resulta? Yun! Yung sa kabala, marasmus. Sir, makikita ba natin mga pasyente ito? Oo, bakit? You are from the Philippines. Welcome to the world of hunger and poverty. Kaya kung work lang sa ibang bundok ng Pilipinas, sa ko nakita na Jesus Christ and Mary, marami pa palang mga bata ang halos walang makain. Anong arte-arte ko ha? Ayokong kumain nung nakita ko sila na siya halos walang makain, nabonset siya ako at nalaman ko, tao din pala ako na may religious background. Kasi may konsensya di ba? Para bang chef na pirami pinata ko, tumapakain ko sila halos walang makain. So bakit? And sometimes when you become a healthcare worker, when you work in the bukid, the people would usually eat the best food for you and they would usually eat the kanin with the asin. At makukonsin siya pag-mukaayo. Sila asin ang tinatao. And sometimes the children will be looking at you while you're eating. Tapos pag kumakain ka, gusto mo, ang bata, is a very bad. Walang niya yan. Pag nagutom, gusto yan. Pag gusto mo, pag napakain mo, friends na kayo. Bakit sir? Doon ko nakita, Diyos ko Lord, at dami pa ng mga Pilipinong sir, bakit na kailangan ng tulong? Kaya kayo ha, ayaw ko may makita sa inyo. Naging Starbucks kung sa open ng bubulong tubig. Siguro nung nag-Starbucks ka, bigla kitang tinanong doon, what is the chemical component of that coffee? And give it a structural element that causes the bounding of the two covalent bonds of the Arabica and the whatever. Pag hindi mo nasagot yan, yung buong Starbucks, ibubuhos ko sa iyong ulo. Why? Magkano Starbucks na kape? Huwag ka na? 170, tapos yung nanay mo, teacher doon, sa kabakan. Bakit sir? Naghihirap, kung ikaw inumin ng kape, pag-social-social, pero mga magulang ko na mga pobre. Ha? Bakit sir? Walang mayaman dito, ako lang ang mayaman. Ha? Kaya kong pobre, pero may mayaman na ako, as in sobrang yaman. Okay, yung yaman ko is yaman because of my sweat and everything. Wala akong pinurapot. Okay? At ang point ko lang doon, hoy, mag-aral kayo, huwag kayo babagsak, huwag kayo mag-arte-arte dyan. Kasi minsan ang mga babae, pag wala nang manligaw, kung gusto nyo lang manligaw, yun na lang ang sagutin. Anong tawag doon? Kaluon. So, kung mga babae Pilipino, pa-virgin. Kapag gano'n nga, hinintay mo kung dati yung Prince Charming. Wala yun. Wala yun. Ang mga Prince Charming, inaago din ng Prince Charming, di ba? For your information and better education, hyaluronidase is a part of the head of the semen of a man. O isulat, example lang. Lahat na lang sinusulat eh. Okay. Minsan para pala niyan ito semen. I love semen. Sabi ko semen, yung mga mandaragat. Kayo talaga ibang iniisip. Okay na tayo ni sister dito in Magano. Our school is a very conservative institution. That is guided by the principles of the Dominican Sisters of the Holy Trinity and whatever. Okay, lalabas ko ulit sa libro and label my sperm. Bakit? Meron dyan, microscopically, may hyaluronidase. Pero anong sinilihan yan? Ang tagda. Bakit? Eh, di ba super cabinet negatigas ang yung itlog tayo? So, in other words, kapag nag-George kayong mag-boyfriend or girlfriend, okay? Ayaw naman sabihin mag-sex. Kasi, ano ba ito for? What's the other term for George? You religious committee. Give a term that will not disturb the sensibilities of these young Catholic women. What's the term for George? Wow! Social pala ito, ayun na ito. Intercourse. Hindi na pala na, intercourse ka na.
Wala. Bakit naman? Kahit na lalaki to, parang hanapan dinis mo na ang girlfriend. Sinong girlfriend mo? Dapat iwalayan ka. May girlfriend? Marami to. Nakapit ng Katoliko, ang daming kabit, leche. Ang santo-santo, Jerusalem naman pala. United States of America, naiintindihan mo? Lahat tumatawa, ikaw gumagal pa, no? Magbibisaya ako, walang hindi nakasabot. Bakit? Di ba yun? Ang lalaki, pag nag-ejaculate, grabe lumalabas. As in projectile force, bang! At pag hindi na prepare, kasi nawawagan mo siya, ay, cute! Biglang pumutok at biglang napunta sa iyong mata. Sir, ano nga ang level sa semen? Okay, what does it do? Is a potent cytolytic disorder. Ay, secretion. So therefore, pwede bang matunaw ang cornea ng isang babae? Yes! So that is the reason why you should close your eyes. O diba? At least sa araw na to, may natutunan ng isang bagay. Na sabi nila pa Arce, pag may gagawin tayo, dapat pikit matatagal. Diba? Mama said, with what we like to pronounce, hyaluronidase is basically a very potent cytolytic secretion. It would destroy the tissues in the body of your patient. And this is present in some bacteria like Streptococcus. Another one, nagko-agyo. Bakit kayo nagkaroon ng boyfriend sa girlfriend? Sige, ikaw, palungin kita. Bakit ka nag-girlfriend? Bakit ka nag-girlfriend? Anong dahilan kung bakit ka nag-girlfriend ka? Don't tell me companionship. Hoy, hindi ka pa matanda para magkaroon ng companionship ka kay killer. Bakit ka nagkaroon ng girlfriend? Anong dahilan? Friendship leche. Friendship leche. Bakit? Kasi, ang tagal ng makasabot ng pattern to eh. Hindi mo alam? Naligaw ka, hindi mo alam? Hoy, kung sino man sumagot sa taong to, hindi niya alam kung bakit sa niligawan. Based on the facial expression. Hindi ako nakag-girlfriend. Ang bilis mo kasi sino kayo naman. Di ba ba girlfriend? Ano ba itong dalawang ito? Nagtitinayal. Sino ang girlfriend? Sino girlfriend ng isa? Ibig sabihin naman. Wala ka lang ng puberty.